Nako, ito para sa mga nagtatanong dyan, magkano nga ba ang madadagdag sa gastusin ng mga motorista dahil nga ba ito sa train law? Alamin natin yan sa Facts and Figures Report ni Nicole Lopez. Sa loob ng isang araw, kumikita ang Grab driver na si Mang Arnulfo Taktay ng 800 piso para sa 20 biyahe. Ayon kay Mang Arnulfo, nabibigyan pa siya ng incentives ng Grab na nagkakahalaga sa 3,000 hanggang 3,500 piso kapag naabot niya ang bilang ng trips na ibibigay ng Grab sa loob ng isang linggo. Kasi may mga incentive po kami na i-hit namin. Nagbibigay po kasi ang Grab ng incentive. Sa incentive po, medyo maganda eh. Para ka na rin sumusweldo, meron akong incentive na umabot ng 6,000, 5,000, ganyan. So para ka nang kumikita ng deposit. Tapos meron pa yung everyday income mo, di ba? Kung masipag ka, may hit mo yung mga incentive. So sa isang linggo, kuya, magkano estimate nyo? Kinikita nyo? Ano? Kung may hit mo yung incentive, maabot ka rin ng mga 10. Ngayong umarangkada na ang tax reform, nagkakaroon na ng taas presyo sa mga produktong petrolyo simula ngayong linggo. Ayon sa Department of Energy, maglalaro sa 2 hanggang 3 pisong dagdag sa presyo ng gasolina at diesel na magiging epektibo bukas araw ng Martes. Bagaman sunod-sunod na oil price hike sa mga produktong petrolyo pagpasok ng Enero, hindi paramdam ni Mang Arnulfo ang pagbaba ng kanyang kita. Una rito, nagpetisyon ng transport network company na Grab sa LTFRB na 10 hanggang 15 piso dahil sa pagmahal ng pamasahe. Bukod sa pamasahe, nagmahal na rin ang presyo ng masasakyan dahil pa rin sa excise tax. Sabi ni Mang Arnulfo, tataas nga ang presyo ng langis sa linggong ito, pero positibo siyang malakas pa rin ang kanyang kita. Naniniwala ang Grab driver na sisimula lang mahihirapan ang mga tao, dulot ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Pero hindi katagalan, masasanay din ang mga ito dahil isang necessity ang Grab at iba pang transport network vehicles para sa publiko. Samantala, ngayong araw naman ang deadline ng inventaryo ng mga lumang stock ng langis na wala pang tax. Pero bukas, bago na ang stock ng langis at may pato na rin itong may mas mataas na buwis. Sana mag-adjust din ang Grab, kahit konti lang, ng dagdag pasahe rin. Ayon pa kay Mang Arnulfo, ang kikitain ng isang Grab driver ay depende pa rin sa kanyang sipag at tiyaga araw-araw. Sabi pa ni Mang Arnulfo, kung puro cancel ang ginagawa ng mga driver sa mga nangbubok na pasahero dahil mababa ang presyo nito, talagang hindi tataas ang kanilang kita sa loob ng isang araw. Sa katunayan, mapagtatapos na nga anya ni Mang Arnulfo ang kanyang bunsong anak sa Marso dahil sa 2 taon niyang pagtatrabaho bilang Grab driver. Para sa DZRH Network News, Nicole Lopez naglilingkod sa pagbabalita. Para updated ka sa mga haganapan sa loob at labas ng bansa, mag-subscribe sa DZRH News Television YouTube channel. Mag-like, share, comment at iring ang bell para araw-araw updated ka.